Guys, nag-message sa akin yung Decentraland, no? Isa daw ako sa 300 YouTube vloggers na na-meet yung requirement nila. Wow, ang galing ko. As a gift daw is 300 mana tokens, which is around 15,000 pesos, at isang NFT land. By 1x1 metaverse nila, which is may kamahalan yun. Ang swerte ko naman. Ang kailangan ko lang gawin is get your files dito, i-download ko to, no? Decentralandinstall.exe. Salamat sa'yo, missfrestam@gmail.com. So, halatang scam, no? So, yan yung mga common na scams na na-encounter natin. So, kami mga content creator, halos pinuputakti kami ng mga email na ganyan, ng mga messages sa Facebook, Telegram. Kaya hindi na sa amin bago yan, yung mga scam na yan. Pero nakakalungkot din dahil meron tayong mga fellow, lalo sa ating Discord community na nahahack pa rin, nai-scam ng mga ganitong walang iyang tao. Kaya on this video, i-share ko, no, yung mga techniques nila para di na kayo mabiktima at lalo pa silang mahirapan mang-scam ng mga tao. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to our YouTube channel. Kung gusto mo rin ma-achieve ang freedom of time and money while doing the things you love, katulad natin gaming, trading, NFT at kung ano namang grind natin sa buhay, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips para sa inyo. Kaya let's go! Isa sa mga technique nila ay papalitan nila syempre yung mga website. For example, ito. Pag nag-message sa'yo, no, itong CEO ng Undead Blocks, magugulat ka, syempre, di ba? Wow, legit. I-check mo syempre, no, yung username niya. Parehas naman. Okay, then i-click mo syempre yung link para makasigurado ka. Clickable naman yung link at ito naman yung website niya, no? And to be honest, maluloko ka na. Bakit? Titingnan nyo rin yung social media nila. Tingnan nyo to. Pag kinilik natin itong Twitter account nila, babalik lang ulit tayo sa website nila. Bakit kaya? So, syempre, isa-search natin sila via Twitter. So, sa Twitter kasi, sa mga social media nila, makikita nyo kung ano yung website talaga ng game. Pag klinik natin itong Undead Blocks website, makikita nyo dito, undeadblocks.com siya. Compared dun sa scammer, undeadblocks.org. Kaya, dapat malinaw ang mata nyo sa pag-check ng mga website at dapat tugma siya syempre doon sa mga social links nila. Yung iba dyan, pinapalitan yung .io ng .com, .gg, .xyz. Recently, munti ka pa nga mabiktima dyan via CAPTCHA. So yung CAPTCHA kasi, ang website niya, captcha.bot. Di ko napansin, na-click ko, tapos nang hihingi ng seed phrase. Ayan yung next tip ko. Kapag nanghingi niya ng mga seed phrase, yung mnemonic phrase na yan, tapos yung mga private key, is automatic. Para sa akin, scam yun. Dahil pag nakuha yung mga details na yan, makukuha na po yung laman ng inyong wallet. MetaMask man yan, Ronin wallet man yan, at kung anumang crypto wallet pa yan. Halos di mo rin kasi makikita yung pagkakaiba kung di mo titignan yung URL For example, ito si MetaMask, no? Ito yung website niya. Yung scam, ito. Okay, tapos manghihingi ng mga recovery phrase. Kaya tingnan nyo palagi yung website. Tapos kung may mga third-party app na nanghihingi ng mga praise, huwag nyo pansinin yun, scam na yon. Ingat din sa pag-click ng authorization. Make sure nagsasign ka lang para hindi ma-authorize na makuha yung tokens nyo. Kasi once na maklik nyo, authorized to handle your tokens, lalo na pag yung, for example, si Undead Blocks nga, pero ang kukunin niyang tokens, Himo. So magduda ka na. Huwag mo isa-sign yun. Huwag mo i-authorize. I-cancel mo na agad. Speaking of website, nadali din yung kapatid ko dyan. Yung pagpuput ng mga password ng inyong mga social media pages. Pag nakuha yon, lalo pag yan ay Gmail or mga email nyo na ginagamit nyo for transaction ng inyong bank or crypto, is maaari din yung makuha. Kaya ingat kayo sa paglagay ng mga details nyo on site. Lalo sa mga hindi mapagkakatiwalaan po na website. Ang magandang gawin dyan, kung medyo talagang high-end yung site na pupuntahan nyo, meron naman yan authorized app Makikita nyo yun, yung Facebook nyo or Google nyo is automatic lang na magsa-sign in via your app or your browser. Di na kailangan i-input yung mga details para di na kayo ma-hack. At isa pang tip, i-check nyo rin baka may mga na-connect na recovery email dyan sa mga social media pages nyo, pati sa mga email and Google account nyo. At syempre, balik tayo doon sa kaninang email. Si paring missfrestam. Okay? Ingat kayo sa pagbubukas ng mga ganyang file, .exe, .rar, .scv, or kung ano-ano mga extension na hindi kayo familiar.
lalo kung yan ay mag-execute or hihingan kayo ng password para buksan yon. Delikado yon. Usually, kami mga content creator kasi may mga kontrata kami if ever may pag-partner kami sa isang brand, sa isang project. Kapag binigyan kayo ng .rar, either scammer yon or outdated na siya. Okay? Wala na pong gumagamit nun. May PDF na tayo, may mga third-party app na po na pwede ka nang mag-sign like DocuSign sa mga kontrata. Kaya pag nakita kayo ng .rar, ako allergic ako dyan, automatic block ka na sa akin. Isa sa mga medyo gray area dyan yung .apk. Kasi yung .apk na yan sa cellphone yan. Kung medyo natatakot kayo buksan yon, ako ang ginagawa ko is dapat madadownload siya sa mismong site nila na merong mga socials. Kaya tayo team docs na tayo palagi. Tapos sa mga .exe na yan, katulad nakita natin kay Mr. From na yan na scammer, kapag medyo duda ako, kasi alam ko naman may mga beta game na kailangan mo i-download, doon ko nilalagay sa isang laptop na walang internet. Okay, na walang laman, na importante, para sure lang tayo. Kasi kahit na may antivirus ka, maaari ka pa rin madali pag naklik mo yung .exe na yan. So, same lang din sa .apk, subukan nyo muna sa hindi nyo masyadong ginagamit na cellphone bago nyo ilagay sa mga cellphone nyo na may bank details nyo kasi nakalagay naman dyan, may warning yun eh. Kaya mas maganda yung app na ipapatry sa inyo kung content creator ka man or gusto mo lang itry yung app na yon is nandun na siya sa Google Play Store or sa iOS or Apple Store para sure tayo na na-check na at na-verify na po yun ng Google pati Apple. And last but not the least, pag too good to be true, katulad niya si paring Mr. Fram pati ni Grant Hazley, most likely scam yan. Ikwento ko lang guys, no? Remember yung Luna, marami nagyayaya sa akin mag-invest do sa USD na yon. Ngayon, kahit na gaano kalaki pa yan, no? It will have a risk. At pag binigyan mo ko ng risk-free, high interest yield, para sa akin, medyo delikado ka. Kaya ingat kayo doon. No easy money in the world. Usually, yung mga nagsasabing easy money, yung pa talaga yung mga scammer. Kaya ingat kayo doon. Sa mga content creator naman, pag medyo luxurious yung contract, bibigyan kayo ng $2,000. Wow, no? Sa isang video. Yun agad yung bungad. Pera agad. Nako, mag-isip-isip ka na, baka scam yun. Pero syempre, tumatalino din yung mga scammers na yan. Kaya always be vigilant, magtanong, mag-research, at lagi mag-double check kung meron pa akong na-miss na mga modus operandi ng mga scammers na yan. I highly appreciate na ilagay nyo sa comment section. Pwede kong gawan ng short video yung mga makikita kong modus operandi para maging aware yung ating community at mabawasan yung magbibiktima ng mga scammers na yan, mga walang yaya. Once again, I'm John aka Soral. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. Gusto ko rin marinig ang tinig mo sa comment section below. Hanggang sa muli guys! Babu!